sa another episode ng Sassy Pinoy Foodie. Today, gagawa tayo ng Lechon manok sarsa or Mang Tomas or basta sarsa ng lechon manok at saka ng sarsa ng liempo, sarsa ng lechon kawale. Alright, so using chicken liver. Alright, so excited na ako. Okay, so huwag na natin patagalin. Ito na po ang ating mga ingredients. Okay, so mga ka-foodie, ang first step natin sa paggawa ng sarsa ng lechon manok or ng mga liempo natin is to broil yung liver natin. So ito, nilagyan ko lang siya ng konting asin, siguro mga half teaspoon ng salt. Tapos nilamas-lamas ko siyang ganun. Tapos i-broil lang natin siya sa oven ng mga 5 to 10 minutes para lang mag-solid yung texture niya. Kasi alam naman natin yung liver, pagka hinati siya, yung nagdudurog-durog, lalasog-lasog siya. So, ang purpose ng ating pag-broil ay para lang maging buo siya. Para pag hiniwa natin siya, or mamaya blender natin siya, or hand mixer natin siya, or hand blender, hindi siya yung kakapit ng husto dun sa blade, dun sa may iniipit ng blade. Alam niyo na yun, gets niyo na yun. Okay, so, ilalagay na natin sa loob ng oven. So, yan. Approximately 10 minutes. Timer na natin. So, balikan natin siya. Ang susunod natin gagawin ay igigisa lang natin ang liver sa bawang at sibuyas. Alright? So, kanina, yung sinabi kong i-broil natin siya, ganito na yung itsura niya. Ayan. So, yan yung sinasabi kong magbubuo-buo siya. Masarap kasi yung medyo may char-char. So, igigisa lang natin to. Huwag nating pasunugin or huwag nating ipa-brown ng husto. At ilagay na natin ang ating sibuyas. So, lulutuin lang natin siya. Yung tama lang na transparent yung kulay ng sibuyas. Oh, by the way, yung heat nyo is medium heat lang. So, isa-isahin ko lang ilalagay yung liver. Ilalagay lang natin. So, basically, ganyan lang siya. Tapos, ilalagay na natin ang ating chicken broth. Tapos, pakukuluin lang natin siya. So, simmer lang natin hanggang kumulo. So, habang hinihintay natin siyang kumulo, nihanda ko na yung ating hand blender. Pwede na natin ilagay yung ating paminta. Lagay na rin natin ang ating salt. Hinaan natin yung init. So, this stage, pwede na po natin siyang i-hand blender. So, mag-ingat lang po tayo ha, kasi medyo mainit ito at medyo baka tatalsik siya. Okay, kung wala naman kayong hand blender, pwede kang gumamit ng regular blender, yung parang sa shake, ganon. Pero, make sure na palamigin nyo muna yung liver natin, yung sauce. Pag malamig na siya, saka nyo siya i-blend hanggang madurog ng gusto. Hanggang yung parang creamy na siya. Okay, so yan na nadurog na po natin siya. Ilagay na po natin ang ating vinegar or ang ating suka. Tapos, antayin lang po natin siyang ulit kumulo. I-add naman natin ang ating sugar. Ayan. So, halu-haluin lang natin hanggang matunaw lahat ng brown sugar. So, sa ngayon kasi wala na ako nararamdaman na brown sugar. So, hintayin ko lang siyang kumulo, tapos lalagay ko na yung ating breadcrumbs. Ayan, at medyo nagpapahiwatig na siya, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang ating natitirang ingredient, which is ang breadcrumbs. Ito naman, ang purpose naman ng ating breadcrumbs ay para lumapot. So, nakikita ninyo, ang texture niya ay medyo may buo-buo pa.
Depende po yan sa inyo kung gusto nyo yung talagang sarsa-sarsa, yung pinong-pino, pwede nyo po siya ulit i-blender. So, sa akin kasi okay na yan, pero baka yung anak ko ayaw, so blender pa more. Okay, yan, tapos na siya. Ito po ang final product ng sarsa ni Mang Tomas. In this case, sarsa ni Manang Sassy. Okay, so. So once again, thank you for watching. I hope you enjoyed the tutorial. And I hope you learned from it. And it's really good. It's really good. Ang sarap talaga. Tatagal to ng hanggang 7 days sa fridge. Sa mga nag-subscribe na po sa channel ko, thank you so much for the support. And yung mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po kayo. Okay, so, once again, this is Sassy. Thank you for watching and I love you all. Thank you so much. Bye!